Today, let me share with you on how you can change your Facebook name. Facebook name ngayong 2023. Hello everyone, this is me Teresa of Avitary Stock. Welcome and welcome back to my channel. If you're interested guys sa mga ganitong tutorial content, please consider subscribing, click the bell icon para ma-update kayo sa mga bago kong upload na video. Let's go to Facebook. Guys, remind ko lang kayo na ito yung account na ginagamit ko sa mga tutorial ko. So, dun sa isa kong account, dun sa original account ko, iba yung layout ng Facebook doon. Kasi yung menu niya is nandito sa bottom part. Ando na yung profile picture, yung notification, at yung iba pa. Click natin tong 3 lines na to. And then, itong gear icon. So, ito na yung makikita natin. Settings and privacy. Again guys, hindi ko sure kung sa lahat ng phone is ganito yung makikita nyo kapag sinunod nyo tong tutorial na to. Okay? And then, under Meta Account Center, makikita natin tong personal details. Click natin yan. So, andito yung profile mo. Click natin yan. Then, click uli natin. So, andito yung name, username, profile picture, and avatar. So, since yung name ang papalitan natin, click natin yung name. Okay? Sabi dito, if you change your name, you can change it again for 60 days. Ayaw kong palitan tong name na to, pero for the sake of this tutorial, papalitan ko para maipakita ko sa inyo kung napalitan talaga. Okay? However, guys, kapag gusto nyo tong palitan, is yung sure na kayo kasi hindi nyo siya mapapalitan for 2 months. And then guys, meron lang akong isang advice or tip sa pagpapalit nyo ng pangalan. Halimbawa, nagpo-post kayo dito kasi ngayon nauuso yung mga reels. So, halimbawa, ang posting nyo sa Facebook nyo is about cooking. So, yung ipapalit nyo na name is related dun sa mga posting nyo para tanggapin ni Facebook. Kasi, Facebook recommend us na gamitin yung sarili talaga nating name. So, ang gawin nyo na lang, kung halimbawa gusto nyong gamitin to kasi ayaw nyong gumawa ng Facebook page at yung personal profile nyo ang gusto nyong gamitin para mag-post kayo ng about sa hilig nyo. Halimbawa, cooking yung hilig nyo. So, ang papalit nyong pangalan is regarding din sa cooking. Okay? So, since ito ginagamit ko sa tutorial ko, ang ipapalit ko dito is yung through name ko na lang para maipakita ko sa inyo kung napalitan talaga. Yung recent name ko is Teresa Avila lang. So, ang gagawin ko, lalagyan ko siya ng B. Yung B is yung middle name ko. And then, kapag gusto nyong palitan to, i-click nyo lang siya. Then, may makikita kang X dyan. Click nyo lang yan. And then, ipalit nyo na yung gusto nyong pangalan. And then, kapag okay na yan, click nyo tong review change. So, meron kayong mga choices dyan na ibibigay si Facebook na mga suggestion kung ano yung gusto nyong ipangalan. So, pipili kayo dyan ng gusto nyong pangalan, ng gusto nyong ma-display sa Facebook nyo, okay? Click on Save Changes. Titingnan natin. So, eto na yung pinalit natin, Teresa B. Avila. And then, click natin tong name. You can change your name at this time because you've changed it in the last 60 days. So, mag-aantay kayo ng 60 days before nyo mapalitan uli yung name. Ang mga choices lang dito is change order of name, use previous name. Pupunta tayo ng home. So, ayan guys, naging Teresa B. Avila siya. Before is Teresa Avila lang. So, that's how you can change your Facebook name. If you have any questions, feel free to comment down below. Ayan guys, sana nakatulong tong short tutorial na to. And if you have any questions guys, please comment down below. Please do like and share guys and subscribe to my channel. Thank you guys for all your support. Thank you for watching and I hope to see you again on my next video. God bless everyone. Bye!